What's up mga bay? Welcome sa ating panibagong vlog, no? So, ang rides natin ngayon ay papuntang Nasugbu, no? So, dahil doon ang lakad natin, doon yung ating destination. So, update na rin natin yung Kaibiyang Tunnel, no? Kung pwede na ba tayong mag-rides doon o kaya naman pwede nang pumasyal. So, ang way ko ay dito sa Tagaytay. So, dahil tiga silang ako, ang way natin, no? Tagaytay tayo dadaan. So, pabalik, Kaibiyang Tunnel na tayo, no? So, labas ay Naik na, ganun uli, Maragondon. So, tignan natin tong way na to kung may checkpoint ba tayong madadaanan o mahaharang ba tayo sa checkpoint. So, update lang tayo mga bay kung mache-checkpoint tayo sa ating dadaanan. Ayan. So, parang nagkagulo ata doon. Ano ba nangyari doon? Traffic na. Anong meron doon? Mga bay, malapit na tayong pumasok sa Nasugbu, Batangas, no? Madadaanan na natin yung welcome to Nasugbu, ang kanilang arko, no? Yung boundary. Ayan. So, nilagpasan na natin yung Tagaytay. Yan, pag way ang Tagaytay mga bay, makikita nyo yung view ng Talig, no? At syempre makakaranas tayo ng konting malamig na panahon, no? So, malipis yung jersey ko. Pagdaan ko kanina, napakalamig, giniginaw ako. So, this area, no? Basta pag nakalagpas ka na ng Tagaytay, madadaanan mo na yung mga nagtitinda ng karne ng mga baka. So ayan na mga bay, welcome to Nasugbu, no? Kalagpas na tayo dito. Yan. So may checkpoint. Hindi naman tayo na para. Yan. So ayan mga bay, no? Ayun yung karagatan. Napakaganda. Pwede na tayong maligo dito ulit at mag-outing. Babe, no? Ayan. Well, malapit-lapit na tayo sa tunnel. Pero bago tayo pumasok ng tunnel, doon muna tayo sa mga pinakatambayan dati ng mga riders, no? Yung mga pumapasyal ng tunnel, no? Bago kasi umakyat ng tunnel o pumasok dun sa butas, meron tayo nadadaanan doon na talagang pahingahan, no, ng mga riders o kaya naman yung mga turista na namamasyal dito sa kabundukan ng Ternate at Maragondon. Okay, right, tara. Ito pala yung mga bay, muntik tayo lumagpas. Alright. Bus. Tingin lang tayo dito. Yan. Meron palang bahay dun sa baba. So, ayan. Update lang. Tatanong tayo. Pasing taga rito lang kayo? Ano kami, Tansa? Tansa. Yung galing doon, wala naman kayo nadaan ng checkpoint? Hindi naman sila naninimpa dyan. Hindi. Dito lang naman checkpoint kayo dyan. Pangalawang ganito. Inahanap yung vaccine card? Hindi naman, okay. Nakatambay lang sila. Tambay lang. Sige, thank you. Sige. Ilang bomba daw. Mga bay, tapos na tayong kumain. Papasok na tayo sa tunnel. Siyempre, relax lang tayo dito. So mamaya, dahil nagtanong-tanong ako kanina, yan lang, may tuta mga bay. Pamasigasaan. Ayan na yung tunnel, oh. Usog ka, usog. Ayan.
nagtanong-tanong ako sa mga tiga rito kung ano ang update dito sa tunnel. Yan. So, chill lang tayo mga bay. Huwag tayo masyadong ibomba dito. Baka tayo pagalitan eh. No? Yan. Bomba, konti. Picture na lang konti. Pagka araw ba ng linggo at Sabado ito, weekend, maluwag naman o mahigpit? Hindi, bossing. Anong... Marami pong bantay, boss. Bawal po dito. Ay, ganon? Apo, bawal po dito pagkano. Kaya pong may bantay po ito. Sabado po dito. Ah, ganon. So, hindi rin basta-basta makakapag-rides dito o... Pwede naman. Pwede naman. Bawal lang po tumigil. Ah, Kasi po may mga natapong mga opisyal. ganon. Bawal pong ano, dapat po diretso lang kayo. Diretso lang. Pero okay lang mag-rides. Pero pagdating doon, paglugpas mo, di sa tunnel na to, Okay na. okay lang. Okay. Naka-vlog kasi kuya. Ano pangalan mo kuya? Patay. Kaya tanong ko lang. Raymond. Raymond. So, shoutout kay Raymond. So, itong vlog na to kasi para makita ng iba Apa. kung pwede bang dumaan dito, Oh, sir, standby. bawal po. Pwede na pong tumahan. Bawal lang po tumambay sa tunnel. Ano ka, pulis? Okay. Ah. Yun lang. So, may update tayo sa... Wala akong dala eh. Pasalubong, boss. Padadala kita. Okay, pwede naman. Okay. Yan. So, nayaya pa tayo ni Kuya. Napakasarap. Boss. Ito lang aking pong spasol. Boss pastillas. Magkano ito? Sandaan lang, boss. Sige, pabili ako. Pwede ba assorted? Apo, boss. Ito. Ano ang pangalan ng iyong YouTube channel? Born to be Ride. Born to be right. Oy, walang space. Lahat yung dugtong. Yan. Kuyaan kita. Sige. Marami kasi vlogger na ano, si Japanese Sniper yan. Tiga rito yun sila eh. Kasi ko po. Mm. Saan pa kayo, sir? Manila. Diyan lang silang lang Cavite. Silang. Sige, Idol. Salamat, Idol. Okay. Thank you. Oh, may update na tayo dito sa tunnel, no? So, sa level 1 ngayon, pwede na tayong mag-rides dito. Pero bawal po tayo yung ginagawa nila na ihinto tayo sa gitna para mag-take ng picture o ganyan. Kasi nga sa daming dumadaan ng araw ng weekend, no? So pwede tayong lumagpas lang at doon sa may mga kainan daw mag-standby, no? Pero sa front at sa end, bawal po tayo mag-standby dyan. So ayun, ito na yung update natin dito sa tunnel. So pwede na tayong mag-rides dito. Ayun, so hope nagkaintindihan tayo mga bay. Kita-kits tayo ulit sa ating rides, sa ating vlog. So ito nga pala si Born to be Ride. At kung bago ka lang sa aking channel, sana huwag mong kalimutan na ako'y supportahan. So see you my next vlog mga bay.